A taste of Mexico pero dyan lang sa kanto. Low carb version. Hello mga fighting! So nilevel up ko at ginawang low carb ang buy one take one birria tacos ng Mexicanto. Sobrang favorite ko to pero birria lang kasi ako makakita ng ganito sa area namin. So bumili ako. Una inalis ko ang taco filling and nilagay sa isang bowl. Sinama ko na din ang keso. Tapos ay hinalo-halo ko after. Set aside muna and magpainit tayo ng almond flatitos at ito ang gagawin nating soft taco bread. At ibinalik ko ang feelings ko para sa kanya. Ay, mali! Feelings pala ng taco. Tapos more cheese and more mayo. At syempre, huwag kakalimutan ng beef broth consommé. Tara, isawsaw na natin at tikman. Ayan! So let me know in the comments kung alin pa sa mga favorite foods nyo ang gusto nyong ipa-convert into low carb. Tapos titikman natin lahat. Fighting!